Sa video na to, isi-share ko sa inyo yung technique ko sa pag-i-index or sa pagtotono ng mga RD. Kaya umpisa na natin! Ang video na to ay ni-request ni Sir Jason, pero syempre shoutout na rin sa mga pinsan ko na nanonood sa channel na to, kay Jim Patrick Salvacion at kay JR Bueno. So para makapagtono tayo, kailangan muna nating ilagay yung chain sa smallest cog. So be sure lang din na wala nang natitirang na kahit na anong click doon sa shifters natin. Ngayon kailangan nating i-reset yung cable tension natin. So luluwagan natin yung pinch bolt. After nating maluwagan yung pinch bolt doon sa may RD, kailangan din nating i-reset yung barrel adjuster natin. So ang gagawin natin ngayon is iikot natin to counterclockwise hanggang sa mag-lock. Yan, nakalock na. Pag nakalock na, iikot lang natin ng 1 full turn clockwise. Bago natin itono yung mga mismong cambio natin, kailangan muna natin na iset yung H limit screw. So sa bike ko, yung H limit screw ko is itong nasa inner part. Ito yung low limit screw. Mas maganda na i-check nyo yung user manual ng mga RD nyo para masigurado. Tandaan natin na pag magsiset tayo ng H limit screw, dapat walang cable tension. Hindi tayo dapat nagsiset ng H limit screw ng may cable tension. Kasi kung ganun yung gagawin natin, if ever na mawala sa tono yung mismong cable mo, mawawala na rin sa tamang posisyon yung limit screw mo. Kaya dapat ma-eliminate natin yung misjudgment sa position ng H limit screw. Para ma-set natin ng tama yung H limit screw, ang gagawin natin is sisikipan natin tong H limit screw adjuster hanggang sa tumama yung kadena dun sa susunod na cog or dun sa sumunod na gear, which is ito. Pag tumama na dun, once na nag-umpisa na yung kadena dumikit dun sa susunod na cog, dahan-dahan natin siya naluluwagan hanggang sa mawala yung tunog. Kapag nawala na yung tunog, yun yung tamang H limit na adjustment. So tandaan natin na half turn at a time yung gagawin natin. So hindi pa siya tumatama. Ikot ulit. Half turn. Nag-uumpisa nang tumalon yung kadena kasi nag-uumpisa na siyang dumikit dun sa sumunod na gear natin. So tatry kong sikipan pa ulit ng isa pa. Quarter turn na lang ngayon. Kita na, lumilipat na. So ngayon, dahan-dahan natin nababawasan yung H limit screw hanggang sa mawala yung tunog. Yan. So, babawasan natin ngayon. So may naririnig pa ako na tumatama siya dun sa sumunod na gear. Luwagan ko pa ng konti. This time quarter turn lang yung gagawin ko. So meron pang konti. Konting-konti na lang. So quarter turns na lang yung ginagawa ko dun sa adjuster. So ito, wala na ako naririnig na tumatama yung kadena dun sa sumunod na gear. So ito yung perfect na adjustment para sa H limit screw. After nating mai-set yung H limit screw, ngayon pupunta na tayo dun sa mismong pagtotono ng RD. So ang gagawin natin, dahil niluwagan natin to kanina, tatanggalin natin yung slack gamit itong long nose. Ihilayin lang natin ng konti. So hindi to dapat na sobrang higpit . Ang gagawin lang natin is tatanggalin lang natin yung slack sa cable. So sisikipan ko ngayon. Ngayon mag-uumpisa na tayong mag-ikot ng barrel adjuster. Ngayon uumpisa na nating itono
yung mismong RD natin dun sa buong range ng cassette. So, ang gagawin natin, mag-shift tayo ng isa papunta dun sa kabilang gear. Just in case lang na hindi siya magpapalit ng cambio, ang gagawin mo lang is babalik mo ng isa, babalik mo ulit dun sa kung saan ka nagsimula, tapos iikot mo yung barrel adjuster ng half turn clockwise para mawala yung slack dun sa mismong cable. So ngayon, gagawin natin, kakambyo ko ng isa, nag-shift. Ngayon ang gagawin natin, uumpisa na natin yung pagtotono. Iikot ko yung barrel adjuster ng clockwise, one click at a time. Hanggang sa mag-umpisang tumalon yung kadena dun sa mismong cog. So iniikot ko yung barrel ko, one click at a time. Sa naririnig nyo ngayon, nag-uumpisa ng tumalon yung kadena. So ngayon, iikutin ko yung barrel adjuster, one click at a time, counterclockwise hanggang sa mawala yung mismong tunog. Konti pa. Okay. Meron pang konti. So wala nang kahit na anong excessive noise, ibig sabihin nakatono sa gear na yan. So mag-shift tayo ng isa pang click sa susunod na gear. Walang ingay. Sa sunod. Okay pa rin. Wala pa rin kahit na anong problema. Wala pa rin. So, wala pa rin kahit na anong ingay. And nagsishift pa rin ng smoothly. Okay. So, nakikita ko wala naman kahit na anong problema. Yung pinakamalaking gear, aayusin natin ng mamaya kasabay ng limit screws. So, ngayon titingnan natin. Oops. So, sa napapansin ko, medyo mabagal yung shifting na pababa. Ang gagawin natin, tatry natin na pihitin ng one click at a time pa counterclockwise dun sa barrel. Okay. So meron pa rin konting delay. Isang click pa. Okay. So, meron pa rin konting delay. Isang click pa. Okay. So, ngayon, test lang natin yung buong gears. So, pataas, wala akong nakikitang problema except doon. And sa mabagal na shifting pababa. So, isa-isa natin aayusin. Okay. Oops. May issue doon. So nakikita natin meron siyang issue doon kasi nag-skip siya ng isang gear. Try natin na i-adjust dun sa barrel. Ang gagawin natin ay basically one click at a time, isosolve natin yung problema. One click at a time, iikot natin siya pa counterclockwise. So balik tayo sa sa second to the last. Okay, medyo may konti pang issue doon. Isa pang click pa counterclockwise. Okay, konti pa. Isa pang click.
medyo hirap na siyang umakyat. So, isang click, pa-clockwise, na ikutin natin yung barrel. So, medyo matagal talaga yung pagtotono. Kailangan mo dito ng maraming tiyaga. Okay. So, sa nakikita ko, okay na yung cambio. After natin na ma-index yung gears natin, ngayon, kailangan naman nating iset yung low limit screw. So, sa case ko, ito yung screw na yon. So, para matest natin yan, yung bagay na yan, kailangan natin mag-shift dun sa pinakamalaki. So, sa akin, nagkiklik ako. Ang problema, ayaw umangat. Ibig sabihin na sobrang higpit na nung low limit screw ko na pinipigilan niya na umakyat doon sa sumunod na gear. So, ang gagawin natin is luluwagan natin quarter turn hanggang sa umakyat siya dito. So, sa nakikita nyo, isang turn lang, pero naririnig nyo yung ingay. So, babawasan pa natin. Quarter turn lang ha. Okay, ngayon test natin yung shifting. Konti pa. Okay. So ngayon, perfect na yung shifting. Ang i-check na lang natin ngayon, yung last na i-check natin is kung mag-move to. So dapat ito, kapag pinindot natin to, hindi nag-move. So nakikita nyo, wala na akong kahit na anong movement and hindi rin gumagalaw yung mismong RD ko kasi saktong-sakto lang yung limit niya. So, hindi ka pwedeng mag-overshift kasi kung sobra sa luwag yung low limit screw mo, kapag pinindot mo yung shifter mo dun sa last na cog, usually ito gumagalaw pa. Kaya nag-overboard yung kadena hanggang papunta sa spokes. So sa akin, sa sitwasyon ko ngayon, sa nakikita nyo, kahit anong pindot ko dun sa shifter, hindi na siya gumagalaw. And sobrang steady ng mismong RD ko. So dito masasabi natin na na-index na natin ng tama yung RD natin. So actually, makikita nyo ngayon yung last na click dun sa may mismong nandito ako sa last gear. Wala na akong overshifting o hindi na siya nag-overboard papunta sa frame. Kasi naset din natin ng tama yung mismong high limit screw niya kanina. So, bawat click, isang gear yung nagmo-move. So, super fast shifting din. Mabuhay ka SRAM. So, yung sa akin pala is yung SRAM NX. Okay. So, ang kailangan na lang natin gawin dito is i-test ride to. Kaso, sa sitwasyon ko, matetest ride ko pa to sa March or kung may magandang panahon na darating sa winter or matatapos na yung isolation ko dahil sa ngayon nasa quarantine pa rin ako dahil nag-positive ako sa COVID. So, kailangan nating i-test ride tapos konting adjustment pa tapos okay na to. And that's it! Kung nagustuhan mo ang video na to, like and share mo sa tropa mo na kailangan ding malaman ang mga bagay na to. Huwag mo rin kalimutan na mag-subscribe para sa mas marami pang video na kagaya nito. I'm Bong Salvacion and this is Kamote Bike Workshop. See you sa susunod na video. Rock and roll!